everyone! Para sa ating tutorial ngayon, ang ituturo ko ay ang paggawa ng activities sa Edmodo na tinatawag natin na JumpStart Activity. So ito ay pwede rin natin gamitin sa ating formative test or quizzes para sa ating mga estudyante. So mag-i-enjoy sila dito sa activity na to. Yan. So sundan nyo ang aking video at huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you! Sa paggawa natin ng JumpStart Activity, open na natin yung account. Then, click natin itong Create. Then, dito sa baba, JumpStart Activity. So, pwede tayong mag-load ng existing kung meron na. And then, new kung gagawa tayo ng bago. So, wait lang natin yung loading niya. Ayan. Ayan. Ito yung pinaka-features ng JumpStart Academy Activity. So, dito tayo pwedeng gumawa ng ating games, ng ating mga questions. So, ito yung pinaka-preview niya sa kabila, sa left, sa right side. Then, pwede tayong pumili ng question type. Pwedeng sequencing, pwedeng true or false. So, pwede yung piliin natin. So, ito naman yung pinaka-preview ng bawat question type. Dito naman sa taas, ito yung game type activity. Yan, pwede nating gamitin din yan. Yan, meron din tayong tinatawag na true or false. Yan. So, meron din tayong matching type. So, pwede natin gamitin yan pag tayo magpapagames or magpapa-formative test. Yan. So, ito yung pinakang-preview ng matching type. So, pwede rin natin lagyan ng mga images bawat mga questions or bawat mga choices. Okay, pag gusto naman natin na ready activity na exit lang natin, so may mga ready activity dito sa Edmodo na pwede rin natin gamitin. So, exit lang natin yan. Yan. Ito may kita natin yung mga activity ng Edmodo. Ayan, ito yon. So, marami na rin ditong mga activity. Ito yung mga gawa rin ng mga ibang teachers galing sa iba't ibang mga school na pwede rin natin gamitin. So, pwede nating piliin yung subjects, pwede rin kung anong grade level siya, yung tinuturo natin, kung grade 4 ba yan. So, marami dito na mga ready activity na yan. Pinopost din ng mga ibang mga teacher na pwede rin natin gamitin. So, ito yung mga shared activity nila. So, naka-public yan. Ayan. So, marami to. Ayan, kagaya nito. So, pwede natin yung gamitin. Dito naman sa left side, so, pwede natin makita yung mga public activities, yung mga activity generator, yung activities natin mismo. So, dito yon, wala lang laman kasi wala pa tayong activity. Then, pwede tayong mag-create ng sarili nating activity. So, dun yun natin makikita sa ating my activities pag nakapag-create na tayo. So, mag-sample tayo ng activity. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung sample question na gagawin ko. Gagawa ako ng 3 questions. So, gagamit ako ng multiple choice and also the matching type. Ayan, gawa muna tayo ng question. So, ipapakita ko sa inyo yung preview sa mga bata. Okay, pag nagawa na natin yung questions, makikita natin yung preview dito sa right side. Then, i-type na natin yung mga choices ng ating question. Dahil multiple choice nga yan. So, ilagay natin yung mga choices. Then, huwag natin kalilimutang ilagay yung tamang answer. So, i-click lang natin yung tamang answer. Yan. So, dahil ang tamang answer dito sa angle, yan, click natin yan. Okay, pag another question, ulit create new question, itong orange na to. Then, magkakaroon na tayo ng blank space para sa another questions. So, pwede tayo ulit pumili kung anong question type ang gagawin natin. So, ito yung number 1, ito yung number 2. Ayan. So, ang question type natin na piliin is matching type. Yan. Pwede tayong mag-matching type. Okay. Ilagay nating sample is the kinds of angle. Ayan.
ima-match nila yung image ng angle sa bawat names nila. So, ngayon lalagyan natin ng image yung ating mga choices or ating mga questions. Okay. Then, pwede naman tayong mag-delete ng items kung hanggang 3 lang talaga or hanggang 4. Then, pwede rin tayong mag-add. So, ayan. So, ilagay natin dito sa kabila. Kung image ang ilalagay natin, i-click lang natin tong image holder. Then, mag-upload tayo ng image galing sa ating computer. Ayan. I-click lang natin yan. Ayan. Pag okay na, pwede nating i-preview. For example, tapos tayong gumawa ng questions. Pwede natin i-click tong preview para makita natin kung anong magiging itsura pag sinasagutan na siya ng mga estudyante natin. Ayan, ito yung preview ng student na makikita nila sa ating activity game. Ayan, makikita nila yung tamang answer, kung tama ba yung answer nila. Then ito yung matching type na ginawa natin kanina. Actually, mali yung instruction kung nailagay. So, dapat specific yung instruction. Pwede natin ilagay dyan na match the kinds of angle to its name. So, or match the image to its name. Ayan. Ang gagawin nila, i-click muna nila yung nasa right, then i-match nila doon sa left kung ano yung answer ng nasa right. Ayan. So, pag okay na, yun, makikita rin nila kung tama yung answer nila. Ayan, finish na. Okay, then exit na natin. So, pwede nating i-edit yung ginawa natin pag may nakita tayong maling spelling or maling question sa ating ginawa. So, nung tinignan natin yung preview, may mga mali tayong ginawa. So, pwede nating i-edit yon. For example, yung mga spellings or yung instruction natin. So, kung kulang instruction natin, pwede pa rin natin i-edit bago natin i-assign sa ating mga estudyante. Then, pwede pa rin naman tayo mag-add ng mga questions. Kung kulang pa yung mga question natin, kung may nakalimutan tayo, pwede pa rin tayo mag-add. Kagaya nitong ginawa kong to. So, nag-add ako ng another questions. So, pwede natin i-click kung ano ang difficulty ng ating question. Pwede easy or hard. Ayan. Then, saka natin siya i-save. Then, click natin tong finish. Ayan. So, makikita natin to pag click natin yon. So, meron ditong public or private. Pwede nating i-public pag gusto nating ipakita sa lahat. Then, pwede nating lagyan ng activity name. So, lagyan natin kung anong activity yan. For example, kinds of angle or angles. Then, dito naman, so, lagyan natin ng timer kung 30 seconds mo nilang sasagutan yon. Then, dito kung anong subject, math, o anong grade. Yan, kung para sa grade ba yun, kung grade 4 to grade 6 ba yun, yung ganong subject or activity na ginawa natin. Ayan, then isave na natin kung na-edit na natin mga information. Ayan. So, ito na yung ating preview. Pwede pa rin natin siyang i-edit. And pag okay na, click natin yung assign. So, dito pwede natin siya pa rin i-assign. Then, i-live challenge. Ayan. So, naka-online live challenge siya. Then, pwede rin naman natin pa rin siyang i-edit. Ayan. So, ito, pwede natin makita yung mga right answer natin. Yung ginawa natin preview, pwede pa rin i-edit. Pwedeng i-try natin. Ayan. Sa live challenge naman, pwedeng by team or by individual. Ayan. So, ito yan. Okay. Pag hindi naman tayo mag-live challenge, click lang natin yung activity detail, then assign natin sa ating mga estudyante. Pero bago natin i-click tong assign na to, make sure muna natin na ilagay natin yung deadline, yung date and time na pwede nilang i-take yung ating activity. So, huwag muna natin i-click yan. I-click muna natin tong timer. Ayan.
So, ito yon. Then, pag okay na, click na natin yung assign. Ayan. So, i-assign na natin ngayon sa section ng ating mga klase. Kung yan ay sa mathematics section natin, so ilagay natin dyan. So, lagyan din natin ng instruction. Or kung may sasabihin tayo, may instruction tayo, pwede nating i-type dyan. Then, pag okay na, pwede na natin siyang i-share pag nalagyan na natin siya ng instruction. Ayan. Then, pag gusto natin i-check yung detail na activity natin, cancel lang natin yon. Makikita natin may mga code dito na pwede natin i-copy at i-send natin sa ating mga student para ma-access nila yung activity once na in-enter nila yung code.